You can go there also for your watch repair, battery replacement. Yan, kung nagmamadali kayo, you can go there. Pero kung gusto nyo watch restoration, medyo matatagalan sila doon kasi limited lang yung mga facility nila tsaka gamit. Then yun, pwede nyo dito sa amin ipagawa. Sometimes dito rin naman nila pinapadala sa amin yung mga watches nila na na mahabang oras ang kakainin for repairing, especially restoration. Mahihirapan talaga sila. This one is Gucci na ceramics, but this one is OEM. I'm pretty sure to, may movement problem. So dito natin ilagay yung ating Miyota Japan movement. Yan, Miyota. Nag-iisa lang po aking Miyota Japan. I hope this one is work. Subukan natin. Hindi na natin bubuksan yung watch kung itong aking stock dito na Miyota movement ay working. Libre mo naman ako, donation mo na sa akin. Black machine, 3 piraso para magawa ko ng libre kung sa mga followers ko, ha? Calendar? Huwag na, yung standard lang. Kung may calendar, mahal yun. Okay, paano natin malalaman if this working? Let's go to our testers. Napaka-check nga yung YouTube na kung ilang minutes pa remaining kasi 15 minutes lang yan eh. 24 minutes na. Ha? 24 minutes. Pwede pa rin? Ganun ba? Sabi sa akin limited lang ako. Sabi sa akin kasi ni Facebook, eligible lang ako for 15 minutes live. So this one is not working. So, ibig sabihin, nagamit na rin yung circuit nito. Pa-double check tayo kung talaga bang movement ang may problema. Check natin yung battery natin. Baka naman walang power to. Okay, check our battery here. So we have full battery. So, this movement is not repairable. To final check talaga. To final check. Buksan na natin talaga to. Malay mo, naubos lang din ang battery nito. Kailangan ko rin pala ng bagong set of tools. Bali, bibili na lang ako. Maluwag yung mga screw. Hello, Ma'am Ellen, nandyan ka pa ba? Ma'am, i-mention mo nga ma'am, baka ma-mention mo yung watch. Jenny Manangan Caballero. Shoutout sa'yo, maraming salamat for viewing. Nandito tayo ngayon para sa isang makapagdamdaming watch repair live. Pwede po magtanong, libre po. Libre nga repair eh. Padala mo lang watch mo dito eh. Pero, libre ang repair, may kapalit pa din. Siyempre, give and take relationship tayo. Anong kapalit? Follow nyo ako sa aking page. I have a new page. relohero.me. Yun po yung, yun yung kanyang, tawag dyan, username, relohero.me. Sa YouTube naman, YouTube channel ko ay Relo Space Hero. Relo Hero. Pwede ba one word lang? One word ba tinype mo na eh? Relo Hero lang. Tapos lumabas na? Okay. One word lang po pala. Pwede na. Relo Hero. So, Relo Hero. Yun.
YouTube channel ko po yun. Visit nyo po. I-subscribe nyo na rin. Pangako ko, bibigyan ko kayo ng low battery lang. Di ba? Tingnan natin, baka this will work. Ito ba yung battery natin na working? Ito yun. Let's try. Tabi na nga natin itong mga may hinang battery. Let's see if this will work. At kapag ito ay working po, ibibigay ko na rin po ito sa inyo sa isang kondisyon. Gusto ko lang napasimple lang ng aking condition para magkaroon kayo nito. Just like or follow my page. Bago kong page, relohero.me. Pagkatapos, subscribe to my YouTube channel. Pangako, magbibigay talaga ako ng magagandang content doon. Restoration content. Mga before and after. Yung mga Japan surplus na wall clocks po, yan ang aking hilig na paborito kong i-restore, i-repair. Kasi minsan parang nagiging antique na siya, no? Parang minsan parang imposible siyang magawa. And most of the Japan surplus shop, hindi nabibili yung mga wall clocks nila doon. Why? Kasi nga, pag nilagyan ng battery, hindi gumagana. And then, why hindi gumagana? Because, kaya nga yun nandun na sa mga surplus, tinatapon na ng mga Hapon kasi tamad na sila magpa-service noon. Now, ako, si mahilig magkuting-kuting, gusto ko na re-restore ko yun. Meron na po ako mga ilang wall clocks sa bahay namin sa Cavite. And mga old wall clocks po talaga yung nandun. As you can see din, dito sa likod ko, mga tawag dyan, grandfather clocks. Ayan, mga subject for repair. Laman din yan ng content ko. Mga gagawin natin. Okay, tignan natin kung working ito. Wow! Tumutunog siya. So, it's working. Tignan natin kung working in good condition ba talaga siya. So, tumutunog. Ibig sabihin, buhay yung circuit niya. No? May pulse na siya. Check natin yung mga mechanicals niya kung gumagalaw. Kung hindi ba siya stroke. Sa tao pa stroke. Yun! It's working! So, may isa na namang masayang makakakuha nito ng libre. Ibibigay ko lang po ito ng libre. Gucci. Magkano ba yung Gucci na OEM ne? Gucci OEM na ceramics. Ha? 3.5 to 4.5. Aba. Magandang presyo to Hindi natin ibibenta to. Bibigay lang natin ng libre. Yun lang po. Gusto ko lang yung mananalo, idadaan ko sa raffle to. Ira-raffle ko sa mga first 100 followers ko sa aking Facebook page. Tapos nakasubscribe dapat siya sa aking YouTube channel. Ayan. Okay, working. Let's set to the time. It's already 9 o'clock. Pwede mo na siguro i-end yan Maraming salamat sa inyo YouTube. Thank you sa viewers ng YouTube. Ma'am Ellen, i-PM nyo lang sa akin yan. I'll check the message inbox after this live. Sorry po, wala akong kuko Ang hirap ikutin. Pambabae kasi. So, maliit din yung pangbabaeng kuko din yung makakahawak nitong Gucci na to. Pero, to be honest, this ceramics, parang ang nakauna yatang gumamit ng ceramics as the case and strap ay ang Rado. Then the Rado, magkano ba halaga ng Rado ngayon? 50,000 because of the ceramics and of course dahil siya ay Swiss made. But this one is Japan movement. Nakita nyo naman
original siya na Miyota Japan movement. Okay? Gamit siya ng most of the brands. And this is a ceramic. Napakaganda nito. Makinis. Kumbaga, ito yung scratch proof na tinatawag. But this one is OEM po. Hindi po ito authentic na Gucci. This one is OEM. And it's working. Oh, libre ito, guys. Oo nga, libre ito. Wala na nga lang yata ang box to. Tignan natin. May box naman dyan, standard na box. Pero yung Gucci box, I think, hanapin ko. Tingnan ko kung makikita ko. Okay po. Ayan. Ang winner ay, ang makakakuha nito, ng watch na to, ay doon sa doon sa page ko sa Relo Hero or sa IG. Ayan, doon ko ipopost. Sa TikTok. Gawin ko din. Ito. Batteryan ko. I still have 2 minutes. 2 minutes. Kaya pa ba ito? 2 minutes? Let's try. Oh, this one is working. This one is working. Tingnan natin gaano kaganda yung condition niya. Working siya. Pero sabi, bit lower battery. Minsan kasi nadedetect lang niya yung low battery na yan because medyo malayo yung signal na tinatransmit niya. Pero this one is totally fine. Like maglalast pa to ng mga 1 year. Parang ganun. Kaya next time na natin siya batteryhan. Okay? This one, ito na, hindi ko alam kung may value ko pa ba to sa live selling. Siguro hindi na. Bigay ko na lang to ng libre. Yeah. First 100 followers sa likers sa page ko, relohero.me. Tapos subscriber ka din dapat. Pwede mong i-screenshot sa aking YouTube channel. Relo Hero, yun. YouTube channel ko ay Relo Hero. Relo, then Hero. Relo Hero. One word lang po, pwede na. Yan, maraming salamat po sa nakisama sa aking live stream test broadcast. Teka, gusto ko muna i-mention tong hi to Ma'am Janet Barles Rodriguez. Ayan. Maraming salamat sa inyo, ma'am. Bagong gising lang po ako. Yes, ma'am. We have smartwatch. May smartwatch po tayo. You can check it to my another page. I'm not sure kung na-post ko dito sa Marcos merchandise. But anyway, meron po ako. You can PM me or ipopost ko mamaya. I have the smartwatch na pang pandemic. Yung may thermometer siya. Where hindi mo na kailangan makipag-tiktokan doon sa kapag pagpupunta ka ng mall, 'di ba, may mga scanner ng ng thermometer. Sometimes hindi siya makapag-scan. Ayun,